isang ka na. Umuliat nga nila. Lima. Ito, ikaw na to ah. Ano na to? Tamsak. Alam sa ko to ha. Si idol mo. To, kumusta to? Maraming salamat to ha. Bali ha. Ano? Sugod na po. Kaglawan na lang. Kaglawan na lang po. Mga ko itong usaw na. Ha? Kung sinita po itong usaw. Ano? Kaglawan na. Tawag ka nila. Mas kayo. Hindi ka nag-insit. Duha ka mo. Duha ka damdang. Yang pemilu begini ya, yang headset itu yang mana? Ada saya kapan tayo, rapot na sila kan? Ano sa bugyaw yun itong sa? Naminaw pa ko sa imo music to. Ay, grabe to. Andun ka pa sa isa kong cellphone to sa loob na. Naka-play ka doon. Ang aking pati. Ano ba rin? Ingat ba rin? Ingat ka sa... Wala ka bro to. Dengan salamat ha. So, 50 plus na to, malapit na matapos 60 raman ni Imo Music. Oo to. Balik. Kunti lang oras niyan. Snack to! Snack daw ko na to, sabi ni Sir Marcaps. Eko, anin ko yung isang cellphone sa loob ha. Pakita ko sa inyo. Ugmuan na ko ilis. Sige to. Ari mo ano to, video mo to. Natapos ko na yung tulo. Yung 12 hours. Saka yung ano. Sabi di matuloy. Yung 8 hours mo na lang to. 8 hours at saka 2 hours na lang to. Aray mo. Pantobla. Oh, kita mo na. Bali ano na lang to. Mga 11 hours pa to. Patapos. Karoon pa to sa hapon. No problem to. Tulungan lang tayo to para asinso tayo dito. Unya gabi play na pod ko sa imo. Sige to, no problem to. Tulungan lang tayo ba para ano. Sama-sama tayo ba? Uy, 5 agad. Minute. Maraming salamat sa 5 milyon na nakatambay sa bahay ni Hoss. Limang milyon na nakatambay. 7 na. Ay, grabe, 7 na agad. Maraming salamat ha. Kung sino man kayo, mag-comment lang kayo dyan, mga guys.
Maraming salamat sa patambay-tambayan. Tamsak Sir Ricky, daan lang ako, may sila. Yes, ma'am. Salamat, ma'am. Enroll channel sa pagpasok sa bahay ko, ma'am. Sige, ma'am. No problem, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Ingat po dyan, ma'am. Hi, ma'am. Enroll channel, sabi ni Toto Nolimario Carissa. Na-monetize ko na ba, ma'am, Enroll channel? Maraming salamat mga guys sa pagpasok sa bahay niyo sa. YouTube nga na. Naman ba yung YouTube? Roberos Don Tamsak. Maraming salamat ma'am Roberos sa patamsak ma'am Roberos ha. Very appreciated much ma'am. Medyo lang maligo muna ako, wala paligo. Hindi na uso ligo ngayon ma'am, malamig. Wala naman siguro naliligaw dyan sa yan. Ayaw mo nang ligo-ligo. Hi ma'am Roberos, sabi ni Totolo Mario Carissa. Yata kaya ng ano to? Kaya ng anin? Hindi kaya ng anin. Apat lang. Ito na mabili din ba di? 1 week, Ito na mabili. Oo, ayos na. 1 week man ang ligo, ha. Yes sir, Nalimar, ligo ka na dyan. Ara gali, wala ligo-ligo. Oh, na ba di? Pag una kong pa. Hindi na makakuha. Punta na doon pala tayo. Saan kayo punta ba di? Pwede kayo punta na doon tayo. Hindi na po. Sabay daw may maligo toto. Oh, pwede mo na toto magsabay toto eh. Maligo ka dyan, tapos maligo din sa doon para sabay kayo. Maglagay kayo ng oras ba? Para sabay kayo maligo. Kasama ba rin? Ha? Kasama? Di mo na bali? Wala nang ano? Money? Okay. Nahurot? Question lang naman eh. Pag may sa ano, may pass. Ay pag makapunta pa sa ano? Sa Problema lang, oras ka mo na po. Kipsi. Lalo pala, hindi pa na... KFC eh. Nabangan ko mula kagahapon. Di ba na kung maluto ng Michael na yun? KFC na naman.
Walang doon talaga eh, KFC. Branded eh. Nindota Music man po to. Hindi ko na ganong pinapansinan to eh, kasi ano yan eh, nang tawag yun? Rios yan, pero wala namang si Pierre yan to. Pinili ko naman yan. Wala namang si Pierre yan. Pero okay music. Lawan na lang. Ikaw na lang yata nanonood, buddy. Mali? Ikaw na lang nanonood. Ako na lang. Dalawa. Nawas, Toto. Yan. Dua ka man. Sige, buddy. Binutan mo rin. Pag binutan mo to. Buddy. Ano mo kami, buddy, ha? Tinapay. Oo. Punta ka ng Alnor. Pabili na lang kami tinapay. Si Mayor ba? Ano kasi baka niya. Kasi ba, kung pupunta sila ng ano ba, Alnor, pabili na, sabihin niya, pabili ng Spanish. Oh, sige. Oh, Kung pupunta, kung hindi, ay, ako na lang. nag-busy me sa Commander Toto while nood sa Imoris. Sige to, no problem to. Isa rin sa'yo? Bade. Oh, isa. Video call kayo ng syota mo to. No problem to ah. Giselle Vlogs, thumbs up. Maraming salamat sa pagpasok mo, Ma'am Giselle Vlogs, ha. Bigyan kita ng jacket para ni Kagyo na ganda. Ayan, Ma'am, may jacket ka na. Hindi pa magbat. Oo, Toto. Baba ka ng bahay mo, Ma'am Giselle Vlogs, para mamaya pag may pumasok ng mga kaibigan natin dyan, manang ka. Na dikitan ka po. Okay lang daw. Pobre lang yapon daw. Idol long hair, kamusta? Pobre. Pobre lang yapon. Pobre daw gyapon sa to. Wala pa nagmanggara nun. Dato ba? Inday Kamuti, hi host, kamusta? Kamusta Ma'am Inday Kamuti? Dito ka naman Ma'am. Maraming salamat Ma'am. Kape pamora. Maraming salamat sa pagpasok Ma'am Inday Kamuti ha. Huwag ka alis host ha. Oo, dito lang ako. Ay sa lahat, sabi ni Inday Kamuti. Maraming salamat Ma'am Inday Kamuti sa pagpasok Ma'am Inday Kamuti ha. Hindi kami Toto, alis. di kita mo Toto, si Inday Kamuti Toto. Wala kaming tawakal na. Bisaya din yan Toto, si Inday Kamuti. Ito, buhay na buhay. Oh, good. God is good, Ma'am Inday Kamuti. Buti, buhay na buhay. Yung atin, wala na. Wala pa na mabuhay. Hello, good morning. Mega love shout out sa inyo host. Mega love shout out din sa iyo, Ma'am Christine Macarayo. Maraming salamat, Ma'am Christine. Kahit busy po kayo, ay nandito pa rin kayo. Wala isa pa yan, naglaro ko. Oh, Ma'am Inday Kamuti. Taga saan ka nga? Ma'am Inday Kamuti, nakalimutan ko na kung saan ka. Cebu ka, no? Si Ma'am Inday Kamuti. Wala isa pa yan, naglaroy-laroy lang. Laroy-laroy. SM at DHL. SM. Hindi ko lang. Wala ano host. Taga sa ano ka ma'am? Saan ba yun? Mindanao yan. Oo, pala yung South Cotabato pala. Oo, nakalimutan ko na. Oo, South Cotabato. South Cotabato pala yun si Ma'am Inday Kamuti. Kaya marunong sa mag-Ilonggo. Ilongga. Ano Cotabato? Oo. Pero North Cotabato, mali ko na. Hindi ko alam yung North Cotabato kung Ilonggo ah. Hi Ma'am Christine, sabi ni Nolimar Kukasa. Giselle Vlogs, ma'am, magbabawa ka ma'am ng bahay mo ma'am para madigitan ka. Wala ka doon na. Saan ka ngayong bansa ma'am Inday Kamuti? Sa kwan ka no? Hindi ka lang. Oo, yung sa ano pala, yung
Mississippi. Nalala ko na. Sa Mississippi. Oo, nalala ko na Ma'am Inday Kamote. Maraming salamat Ma'am Inday Kamote ha. Mississippi pala oh. Muna siya itong gikan sa Sino ilang gaman gid toto? Si ano toto? Si Inday Kamote. Muna siya itong gikan Abu Dhabi, no? Oh, yan sa toto sa Mississippi. Sa Mississippi, Amerika no? Oo. Amerika. So, South America mo, no? Maraming salamat sa patamsak-tamsak mo Ma'am Christine Macarayo ha. Sino'y Pogi Boys there ha. Hi Sir Tom Harris, how are you today sir? Thanks for coming my live stream sir ha. Toto, Nolimar Yokarisa Sir Tom Harris is Pogi of Bohol City. Talas na memory niyo sa Yahoo! Oo ma'am, naalala ko na kasi ma'am eh. Di makaintindi kami sa iya Toto ah. Honor Motovlog. Hello sir, nalita ako. No problem sir, Honor Motovlog. Baba ka sir ng ano mo sir? Teka lang, jakita kita. Ayan sir, may ano ka na. May tagin, jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng ano mo dyan. Ng bahay mo para madikitan ka ng mga ano natin, ka-team natin dito. Tusok again, sabi ni Christine Macarayo. Maraming salamat Ma'am Christine sa patusok-tusok mo ha. Nararamdaman ko. Are you finished work today? Sir, no work sir. I have no work sir. Always standby. Almost finished. 8 months. 8 months. Ano? 8 months or 1 year. Tapos, 1 year and... almost 1 year months sir. No work sir. 1 year and 2 Only months, ha? only standby sir. Isting lang, nawawal ko mo nila eh. $100 palisadi mo na ha. Maraming salamat Ma'am Christine ha. Hirapan naman ako mag-English nito Toto. Help me Toto. Let me get my feet back on the ground. Maraming salamat sa 9 million people na nakatambay sa bahay ni Hosta. Maraming salamat Ma'am Christine sa palipad-lipad mo dyan ha. Sir Tom, please drop your house. I'm busy now. Yeah. Sir Tom. Honorable Motovlog, ask you to drop your house there. Ma'am, uunang aking primer. Ito po mga primer po ni Ma'am G. Macarayo po mamaya po. Ay sa bukas po ba? Digitan po natin sa mga guys. Tamsakan po natin si Ma'am G. Macarayo sa kanyang primer. Nawa po naman tayo sa kanya kasi hindi pa kami namuni. Hello, Honoro, mega love shout out sa iyo, sabi ni Ma'am J. Macarayo. Maraming salamat sa 8 million people na nakatambay sa bahay niyo sa. Oh, good morning. Dali. Bakit di ka sumama? Saan? Sa ano doon? Anong gagawin mo doon? Pagkagas pa ka lang doon. Can you visit my house? Thank you, sabi ni Ma'am G. Macarayo. May bakas mi Ma'am Jean, sabi ni Honoro Motovlog. Ma'am Inday, baba ka bahay, bisitahin kita, sabi ni Ma'am J. Macarayo. Ma'am Inday, na ano na ba yung pagkapalot ni Lolo sa'yo, Ma'am Inday? Magaling na? Okay, Sir Honoro, can you drop your link? Sabi ni Ma'am J. Macarayo. Pakanta si Tamhares, baliw ka ng Bisaya ba?
tanaw na to. Nagkapasa ako sa palo ni Lolo Host. Hindi pa rin magaling, Ma'am Inday. Si Sir Honaro Motovlog ay nagbaba po kanyang bahay po. Lablaban po natin siya, mga kaibigan. Sa hindi pa po naka-lablab kay Sir Honaro, lablabin po natin siya. Beautiful. Right, just right. Honaro Motovlog, sabi ni Sir Tom Harris. Unsa man sa host, apam din si John. Hindi ma'am, siguro yan. Pilipino din. Hindi ako makababa ng link. Ewan bakit ganito. Yung ninja mo, Ma'am Inday, gamitin mo, hindi ba pwede, Ma'am Inday? Where is your house, Sir Tom? Dunaro, karon mo ko tong kayo ni. Hmm? Naka-subscribe na ko ba? Karon mo ko na ko tong. Nakapangamuti na rin, host. Yung taga dito noon, nangamuti ko na. Sana wala akong kaligtaan. Oo, ma'am. Baka napalo. Napalo nga yan sa totoo ni Lolo. Kaya hindi siya magkapagisda. Take care always kayo dyan, sir. Wala work. Oh, sir, wala kaming work pa rin ngayon. Almost 1 year na. Kasi yung dahil nga sa sa pangdaigdigang problem natin na sakit. Hindi pa bumalik yung namin ba, yung work namin sa airport kasi kami, sir. Medyo wala pang biyayang aeroplano. Kaya iyon, tambay pa rin kami ngayon. Mga February pa kami magsimula ulit balik sa work. Maraming salamat sa 8 million na nakatambay sa bahay niya sa. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo dyan. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan ko. O yun, wala ka manguhit ganina. Tulog ka eh. Tulog ba nga? Maraming salamat sa mga patambay-tambay nyo ng mga guys, ha. Mababa lang po kayo kung may premier po kayo, mababa kayo mga premier. Saan lugar kayo, Sir Ricky? Ay, wala na. Hayaan na yung link. Hindi talaga eh. Sabi ni Ma'am Inday, kamote. It's okay to drop my house host. Sige, baba lang kayo ng premier nyo. Babahay nyo dyan. No problem po. Ingat kayo palagi yan, Sir Ricky. Salamat, sir, ha. Saan lugar kayo, Sir Ricky? Dito po ako sa, sir? Sa Saudi. Trabaho. So, nandyan lang kayo sa bahay, host. Sarap buhay, Jay. O, ma'am, dito lang kayo, ma'am. Pero kaso, yung sahod namin, ma'am,
Kalahati lang ng basic namin kasi wala naman kami trabaho. Walang income yung boss namin, kaya kalahati lang muna yung sahod namin, pang allowance lang, saka pang load. Tagatog po sa aeroplano host. Yung ano ma'am, yung bus, ma'am, yung taga-sundo. Kasi yung airport dito ma'am, malayo yung gate immigration nila sa ano, sa parkingan ng aeroplano, kaya sinusundo ng bus yan. Kaya yung bus yung ano na negosyo ng boss namin. Dili ta ng aeroplano mag-tube. Oh, Open wala kasing job ma'am eh. Yung iba may job pero yung iba wala. Kaya yung trabaho namin, sinusundo ng bus. Yung ang sundo. Di mo kaya yung link po ay server error. Oh. Inday, manual na lang kita, wait. Sabi ni Ma'am G. Macaraya. Sige, Ma'am, i-manual mo na si Ma'am Inday. Ano ba? Ala, bakit? Try daw. Ano na? Kasi ano? Okay na Ma'am Jean, Macarayo, thumbs up na ko. Nag-iwan ng ayuda. Buti na rin, Rian. Kaysa wala. Oo nga Ma'am Inday eh. Kahit pa paano nakakain naman kami. Please connect to my house and live to... Sabi ni Sir Noli Mario Teresa, nagbaba po ng kanyang bahay. Dikitan po natin sa mga guys, si Toto Nalimara, mabait pong kaibigan yan. Oo, ka? Okay, magandang trabaho. Maganda sa trabaho, kaso ngayon namin Inday, ano eh, tambay pa talaga. Ang mundo o Inday. Sana maayos na tong problema natin para ano, May pira na kami. makatrabaho na ng maayos tapos makauwi na. Magkapira na kami. Pag dito mawala yung COVID, wala kaming pira. Ang tagal na namin ng pahinga. Kinakalawang na. Salamat sa iyo, G. Macarayo, Tom. Na ako magbayad na. Tomorrow na ako magbayad na. Ha? Para sure. Sige, sige, Ma'am Inday Kamuti. Maintindihan naman yan ni Ma'am Christian Macarayo. Mabait po na yung kaibigan niya. Inday. Nolimar, Sir, nagtamsak ako at nag-iwan ako ng bakas at ayuda po, sabi ni Sir Honaro. Maraming salamat, Sir Honaro. Ha, kalawang talaga. Yes, ma'am. Kasi, ano na, tambay na. Halos, almost 1 year. Puro higa lang. Kain. Advertise lang. Loto. Hindi marunong advertise lang. Wala talaga magawa, kaya ganun lang talaga kami dito eh. Nakalawang na yung utak. Buti ito, nakakain pa kami dito eh. Kasi binibigyan naman yung kalating sahod namin eh. Kung hindi kami binibigyan at gutom siguro. Paminday, laki na pala bahay mo. Dan ako, nilaro ko harang mo, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Yan. Mabait talaga yan si Ma'am Christine Macarayo eh. Hindi talaga kayo magsisisi pag dinikitan niya yan. Mapagmahal talaga yan sa kaibigan. Ewan ko sa puso kung mapagmahal ba yan. Wala nang mag-iiwan. Baka nang iwan din yan si Ma'am Christine Macarayo eh. Pati sa'yo dyan, nilaro ko harang mo. Oh, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Maghuhulog sundang mo din. Mabait talaga to si Ma'am J. Macarayo. Hindi talaga yung magsisisi yan. Pag dinikitan niya si Ma'am J. Macarayo. Maliit pa lang yan. Salamat sa iyo, J. Macarayo, ha? Sabi ni Ma'am Inday Kamote. Malaki na siguro sinahod ni Ma'am Inday Kamote sa, no? Sa YT ba? Padikit channel ko, Raymart TV. Nandito, dikitan po natin si Raymart TV, mga kaibigan. Nandito po siya. Sa hindi pa po nakadikit kay Raymart TV, please po, dikitan po natin siya. Inday, haha, tawa si Ma'am Inday, ha? Nagmahal ako, sir, kaso lagi iniwan. Ay, wow. Magmahal ka kasi, Ma'am Inday, ng pangit na katulad namin ba? Hindi kami nang iwan, kami lang din yung iniwan. Miguel, shout out sa'yo, Raymart TV. Magbaba ka ng bahay mo, Raymart TV, para madikitan ka po ng mga kaibigan natin dito na hindi pa nakadikit sa'yo. May advertise na din si Junaro ba din? Maliit host. Pangkamuti lang din. Oh. Okay na yan, Ma'am Inday.
Hi sir, andito po yung maganda kong kaibigan, si Ma'am Jeneline Manatad. Kamusta ka na Ma'am Jen? Principal. Ito si Ma'am Jen po mga guys, dikitan niyo po to. Pagalitan ko yung mga. Mabait talaga to. Pagalitan. Bakit? Huwag na. Mabait talaga tong kaibigan si Ma'am Jen na to eh. Tutukin ka nila ba? Maganda na, talented pa si Ma'am Jeneline Manatad. Kamusta Ma'am? Hindi busy Ma'am? Hi Ma'am Jeneline Manatad, sabi ni Sir Honaro Motovlog. Hindi ka naman pangit tas eh. Papatawa naman to si Ma'am Inday Kamuti ba? Papatawa, joker ka talaga Ma'am Inday. Tinan mo wala nang buhok. Paano sino mga gusto niyan? Hi Principal, sabi ni Noli Mario Carissa. Hi Honaro Motovlog, sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Yung tipong akala mo siya nakasama mo, kaso iba pala gusto niya makasama, pinagtagpo lang pala kayo pero hindi tinadana. Nabasa niya. Ayun na naman. Nabasa raw na. Huwag na yan sir, tama na yan. Totoo naman Ma'am Jeneline eh. Maganda to si Ma'am Jen eh. Sayang. Hay Noli, sabi ko, nang load na kahon ako. Nabusa lang yan ma'am si Sir Nolimar. Mahina lang net ni Sir Nolimar ma'am. Hello ma'am John, sorry, left ko sa GC ma'am. Naghang kasi CP ko. Oh. Hi all, sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Hi, sorry we're late, sabi ni Ma'am Marina Hoybia. Nga naman load man lagi, sabi ni Toto Nolimar. J. Macarayo. Tawag yun? Nakasimangot. Ay, naman? Sad. Pala, sad. Di nga, akala ko kanina, si Wally Bayulay ka pala. Magwapo pa yun si Wally Bayulay sa akin, ma'am. Uy. Pamatawa to si Ma'am Inday ba? Joker ka rin para Ma'am Inday, no? Na walang nakita na nag-live ka. Okay na, Ma'am Marina. No problem, Ma'am Marina. Karon pa nabalik akong signal. Sabi ni Toto. Okay, Noli. Shout out sa tapad na gwapo host. Ito po yun, Ma'am Marina, si Sir Mark Caps po. Taga Cebu City, Danau. Ngita ko, kasawa na ba? Naghahanap po to ng mga asawa daw eh. Kung ngita ko yan, kung ngita asawa. Gwapo yan si Sir Ricky at Boss Marcus. Ayan na naman, joker na naman to si Ma'am J. Macarayo. Marami talagang joker dito sa White yan, no? Hi, J. Macarayo, sabi ni Ma'am Marina Hoybia. Ayaw gwapo, ha? Cute lang siguro ako, hindi ako gwapo. Joke. Cute. Hello, Ma'am Marina, sabi ni Sir Nara Motovlog. Thumbs up, Sir Ricky. Ayan, dito na naman yung pinakamaganda naming kaibigan. Pinakamaganda kong kaibigan, si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez from ayun, Daang Bantayan, Cebu. Maganda yan si Ma'am Jocelyn. Talented pa. Junaro, Tagalog, ganyan ba din? Hindi ko lang. Sir Honaro, taga saan ka sir sa atin, sir? Hindi nakasabot. Hi, Ate Marina. Kung namiyang vlog sa Lago Alban. Dan Tamsak. Sabi ni Ma'am Marina. Maraming salamat sa patamsak, Ma'am Marina Ibia. Hi, Ma'am Jeneline. Support pa rin ako sa inyo ni Ma'am Marina. Sabi ni Ma'am J. Macarayo. Hi, Honoro Motovlog. Kamusta? Sabi ni Ma'am Marina. J. Macarayo. Thanks po, Miss Chin. Saan yun? Thanks po, Miss Love. Ano naman, shoutout po. Sorry, kay work mode na ako, playing lang. Sige, ma'am. Tintin Macarayo. Maraming salamat, ha. Yes, Joker, kaya bumabalik ako sa live mo, host, kasi sumasakay ka rin sa jokes. Ganyan naman talaga tayo, ma'am, eh. Basta happy lang tayo always. Hi, Jocelyn, nagwapa, sabi ni Ma'am Marina. Bigyan lang ako, Sir Ricky, kasi matutulog pa ako. Ayan ka naman, lagi ka naman tutulog, eh. Tulonggis ka talaga, Ma'am Jocelyn. Sige, tutulog mo yan para tumangkad ka pa. Tamsak na, nandito naman po yung pinakamaganda ko rin kaibigan, si Ma'am Yam Eronico.
from Bahrain. Ano rin to, taga Bohol din to. Si Ma'am Yam, Ma'am Yam Eronico. Ini kan gua pas bola. Ayun, cute lang daw, Char. Cute, cute. Akyat na, Ma'am. Hindi kamote. Hindi cute, akyat. Laguna pa ko, sir. Ay, sa Laguna ka. Laguna lagi. May kapatid ako dyan, sir, sa Laguna, San Pedro. Kat na yung gi-vlog din. Babe, miss you, sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Salamat kayo sa friendship na to, ha? Okay, Ma'am Marina, no problem. Always happy lang tayo, Ma'am Marina. Para hindi tayo magtigulang lagi. Hindi ka mo hi po, sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Hi all, sabi ni Toto Nolimario Crisa na busy sa kanyang uyaba. Hi, Lim Eronico. Sabi ni Ma'am Marina Hoybia. Hi, at Jeneline Manatad, sabi ni Ma'am Inday Kamote. Si Inday Kamote ay taga, ano po yan, South Cotabato. Nasa po ngayon, nasa Mississippi. Anong spell lang ng Mississippi, Ma'am? Ma'am Marina, hello, guwapa, sabi ni Ma'am Ross Ibanez, guwapa. Shout out sa lahat na nandito, sabi ni Inday Kamote. Miss Jane, ikaw naman guro nagluod na ko. Late host, prepare lang sa work. Sige, ma'am. Yeah, meron ko. No problem. Happy lang tayo, ma'am. Nolimario Carissa, hapit na. Malapit na yan. Malapit ka namang luod, ma'am Jane. Sabi ni Jocelyn Ras Ibanez. Why Loray? Anong Loray man? Anong Loray body? Loray. Oh, Loray. Wala yan. Tawag? Huwag kang magluod-luod. Kagabi pa si Ma'am Jocelyn antok sa kabila. LSO. Lagi yan si Ma'am Jocelyn antokers. Sabi lang naman niya yan. Biro lang naman niya yan. Joker yan si Ma'am Jocelyn eh. Maliban sa maganda, sexy, talented, joker pa yan. Yun ang talents niya. Hi, babe. Miss you too. Medyo malayo po San Pedro sa sir. Malayo San Pedro. Miss Jonah, haha, sabi ni. Anong Jonah? Jonaro. Oo, salamat. Sir Ricky na host dito, shout out. Maraming shout out din sa iyo, Ma'am Marina na gwapa. Andito ka na si Sir Tomaris eh. Nahirapan na mag-English, buti na wala sa ngayon. Nahirapan na sa kalisod. Hi Marina Hoybia, tinaniman na kita kamote kahapon, sabi ni Ma'am Inday Kamote. Ayan. Kinamote ka na ni Ma'am Inday. Hi, I miss Lisil. Hihi. Tulog pa yan si Miss Lisil. Baka pinalo na yung nanay ngayon para matulog ba? Lahat na pasok sa ilis mo, napansin kong, ayan, pumasok naman ang pinakamaganda kong kaibigan. Sino mo talagang pinakamagandang kaibigan, ha? Siyempre, ma'am, number 1. Alam mo na yan kung sino. Number 2, alam niya rin kung sino siya. Number 3, alam niya rin kung sino siya. At saka yung number 4, alam niya rin. Puro alam. Pangnood lang, Miss Jen. Sana all busy uyab. Oh, busy yan si Toto sa uyab niya. Siyempre, ganun talaga pag ano eh. Pag may uyab, siyempre, pare-repair natin yung uyab natin kaysa YT. Naintindihan ko yung Toto. Naramdaman ko rin yan noon. Salamat, Inday Kamote ha. Babe, wow, sabi naman ni Ma'am Jocelyn. Tawa naman si Ma'am Jocelyn kasi iba niya. Nalimar niya, Chris, di na lang ako, sabi ni Ma'am Jeneline. Spell mo, host. Yung spell ko, ma'am, yung Mississippi. Hindi ko makalimutan yan, ma'am, yung Mississippi na yan eh. M-I-S-S-I-P-P-I. Ganyan yun, ma'am eh. Hindi ko makalimutan yan, spelling na yan eh. Ako ramay BB ang host dere. Baba ka Sir Raymar TV ng ng bahay mo ba? Para madikitan ka natin ng mga kaibigan dito na hindi pa nakadikit sa iyo. Shout out 15 million pesos sa Walay sa payan, Ma'am Marina Hibia, sabi ni Inday Kamote. Inday Kamote, punta ka sa Ilesco mamaya at 7 p.m. Pinas time tonight.
Sabi ni Ma'am Marina Hibia. Nakita na kita Ma'am Len, narinig ko kasi giniginaw ka eh. Paspasin ang basa pa rin. Ha? Paspasin ang basa, layo na kayo. Bakit? Layo na kayo. Dili man gud ka matubang kung tawagan Miss Jen. Yang, kamusta na ka? Ano rin Maria Clarissa? Ano mag-DI ka ha? Sabi ni Ma'am Jen din. Sir Ricky, bugal-bugal ah. Oh, totoo naman Ma'am Jocelyn eh. Maganda ka naman talaga eh, saka matalino. O kaso dili ni mo tubagon. Sir, dugayan ni mo mabasa. Oy, dakwa na. Ate Marina dugay mabasa. Guys, padikit po, thanks. Sana makarating sa LS ko kasi maaga pa yan dito. Tulog yata ako. Ma'am Marina, sabi din ni Kamuti. Pasasiba sa toto. Di ko na alam kung sino, sir. Sir Rimar, kumusta? Kapasiba sa Sir Ricky, sabi ni Ma'am Jean. Okay, Ate Marina, ikaw kumusta? Rimar TV, hi, sabi ni Ma'am Jean. Excuse me, paspas na ko, musbasa ron. Paspas igbasawas. Paspas sa DI, kawa sa Ate Marina. Okay, Rimar, pangita. Pangita ko, gwapo di Rimar, host, tambak na. Maayo kayo dyan. Nakikita mo na, host. Yes, na Rimar, paspas mga mabasa. Wala na? Sana all. Tapos na. Urot. Ha? Urot na. Oh, tapos na pala eh. Kala nyo, mahina kang basa ha? Sabi niya lang yun. Oh, sino mo? Tawa si Ma'am Marina. Congrats. Natapos mo rin. Congrats to myself, natapos din. Kala nyo, mahina kang basa? Congrats. Tapos na basa, oh, di ba? Ayan, si Ma'am Jocelyn talaga ito. Mabait talaga itong kaibigan na to. Laging supportive ito. Kahit madaling araw, nandyan yan sa mga LS. Alam mo kung kanino tumatambay itong LS na to eh. Nakikita ka pa yan eh. Mura nagdili. May walas imo pagbasa host. And natuto kayo humana basa. Mamaya to. Rimar TV, always. Markups, clap. Natapos din. Sabi ni Ma'am Inday Kamote. Take care always, Sir Jan. Salamat, sir, ha. Si Ma'am Jocelyn ay nandito pa rin. Si Ma'am Leonard ko ay pabiji-biji. Hi, Boss Marlon. Sabi ni Ma'am Jean. Buddy, hi daw. Hi daw, sabi ni Ma'am Jeneline. Nakita mo ako kanina, Sir Ricky, kay Miss Bubbly Margie. Hindi ako kanina nakapasok kay Ma'am Bubbly Margie kahapon lang. Nakita ko lang doon si Ma'am Rust, Noy. Babe, pag nawala pa ako ka-join sa live chat nimo, sabi ni Ma'am Jeneline. Ate Marina, lisoda sa ana, oy. Jocelyn, ikaw na ka, sabi ni Ma'am Marina Ivia. Pakilis na babe, sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Guwapa. Daghan mang gwapo sa Bohol. Oh, sir. Basta mga Bohol, mga Bisaya, gwapo o gwapa. Ato tagbuhol, matapat na culture. Ato bapo na ka. Ma'am Jean, Lopo, naimodjol, sabi ni Ma'am Markups. Sir Ricky, subs na rin ni sa kalapit mo, Sir Ricky. Sino ba yan? 7. Ay, ano mo raw to? Sub mo raw si, buddy? Sub mo raw si Sir Jonaro Motovlogs. Tapos na pala, Sir. Markups ito, pangalan niya, Markups. Ito lang, host, padulong na sa work, sabi ni Ma'am Leonard ko. Pangit tayo, lagi ko kagwapo. DRA Mart, sabi ni Ma'am Marina Higa. Sabi ni Marina Higa. Napadaghang Boss Marlon. Adto pa man sa puti Ate Marina nga raman sila naguwat nimo. Wala pa ba Marina, sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Wala man good noli. Okay. Maya check ko pag natapos pa ko ayo sir. Ano ka ba nag-message ka wala? Wala ako lang giko. Hindi sa nag-message sir, hindi kasi ito nag-YT sir. Honaro Motovlog. Live lang ako ba yan? So support lang ito. Ako sa yan, video. Nagsusupport lang ito sa akin sir. Hindi naman ito pero hindi na siya nag-message. Sir Markups, upload ka videos kahit ano sa channel mo para pandikit during sa ilis ni Sir Ricky, tabang pang-ayuda. Sige ma'am. Inigulit na ma'am. Mag-video. Yung video, mag-vlog nga ako, mag-vlog motovlog. yung video mo sa yung pipili ka ng tools. Yung pipili ka ng tools. Hindi nag-motovlog ka, nag-vlog yung lugar ba? Kaya ako yung sa mo ma'am. Taga-anti ka Ate Marina, sabi niya. Palit sa motor. Okay po sir, salamat. Sabi ni Sir Honara Motovlog. Kunya na ka mag-ilis babe kay kabuangan na pod ko nila.
Ang kabuangan. Buwangan ba? Parang kumidihan lang ba? Mag-ilis ka ba, ma'am? Ilis naman, mag-ilis kasi si ma'am, Jocelyn Ras Ibanez, hindi naman magpapakita eh. Oh, tapos na? Nagtatago. Bilis naman. Nagtatago sa kay Hello Kitty. Kami pakalagan. Oo, layo pa sana, alas 12. Isa kaon niya Ate Marina. Isa kaon niya Ate Marina. Bisan dira raser, bisag, unsara na. Yung nagpapili ka ba ng tools ba? Yung pipili ka ng tools, di ba? Binibidyohan mo yan. Oo. Ano eh, kuwan. Oh, i-vlog mo. Ito, ito, 5 real, ganun. I-vlog mo para i-ano natin dito para may video ka. Para makasimula ka ng ano. Eh, pangit kasi boses ko ba eh? Hindi Malay mo, viral. Hindi ka na mag-ilis-ilis. Yes, of course, Noli, mag-ilis. Konya, 7 p.m. Sige, support ko nimo kay na ako internet, sabi ni Sir Noli Mario Carissa. Yan. Ngayon lang kasi si Toto Noli Mar nagka-internet, Ma'am Marina, Ma'am Jenilyn. Baka sabihin nyo ng luod na si Toto Noli Mar sa inyo Ganon nga rin kami, nagtaka nga rin kami sa group, nagtaka rin kami. Sabi namin, Gires Toto Noli Mar nag-ilis ba? Pa-side out sa bunso ko, Sir Eric's Liwanag po. Shout out po sa bunso anak ni Sir Honaro Motovlog Eric's Liwanag. Miga love shout out sa iyo, Sir. Sa bunso anak ni Sir Honaro Motovlog, Sir Eric's Liwanag. Sige, Noli, salamat daan, sabi ni Ma'am Marina. Yes, mga tolls, gamit na gamit kaya yan. Mga tolls, like para saan ang tolls? Oh. Yan, buddy. Yung mga tools mo, buddy ba? Binibili, buddy ba? Sige, salamat, daan, Noli. Sabi ni Ma'am Marina. Thanks, Noli. Sabi ni Ma'am Jenilyn Manatad. Ma'am, sorry, Ma'am Jen, nagamit ko yung time mo, Ma'am Jen. Ma'am Jen, Ron? Kala ko, hindi ka mag-ilis ka ba, Ma'am Jen? Akala ko ikaw ay akin. Dag, so adjud, kani support na ako, ha? Bugol ka ba dito? Baba ka ng ano mo, Sir Raymart ba? Para padikitan ka dito kay sa katabi ko. Boss Markups. Pababa ng bahay. Baba ka ng bahay mo, padikitan ka niya. Raymart TV. Welcome to White World, Marlong Gu. Mga vlog ka. Marlong Gu. Ano Marlong Gu? Babe, next year mag-ilis ko, ha? Tawa naman to si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Okay lang, sir. Now, panatapos reports ko. Yan pala, Ma'am Jen. Karon pa ako naka-internet, Dags. Ang tagal naman, babe, sabi ni Ma'am Jenilyn, guwapa, manatag. Welcome to White World, Marlon, mag-vlog ka. Mag-vlog ito siya. Joke ra, Dags, sabi ni Raymart TV. Magkakilala pa to si Toto Noli Mar kasi si Raymart TV. Taga-Bohol din to, siguro. Ate Marina, shout out ko sa imong Ilis Palihog. Sabi ni Raymart TV. Pangitag mo po si Kuano, Marina. Saan? Padaplan lang kita mga bating naman, di ba? Raymart, pagkatay ko, gwapo diya. Ay, patay tayo dyan. Kung gwapo, Padaplan kita ni mga bating naman, luma. Paano tayo dyan? Hindi tayo pwede kay Ma'am Marina kasi gwapo ang hinahanap eh. Ma'am, gwapa sana all. Gwapa ka naman naman dyan talaga. Ayaw gwapo ha. Akong house, I mean. Kauban, Miss School Toto ni Dags. Ay, magkano pala kayo sa school? Magka-works pala kayo. Magka-classmate sila sa cutting classes. Sige, sunod sa akong Elias Remark. Ayaw wag kayong manghahanap ng mga gwapo. Yung mga hanapin nyo, yung katamtaman lang. So, unang gwapo, pasakitan lang ka. Pasakitan kayong gwapo kasi maraming magagusto doon eh. Kita kagparihan mo nga kami magipasakitan. Kung mga pangit, Madagdag lang niya. medyo pangit-pangit lang hanapin nyo, yun. Alalahanin mo yung kanta ni Andrew ba? Humanap. Ganun pangit. Yung kanta ni Andre ba, humanap kayo ng pangit at ibigin kayong tunay. Sige, sunod sa na ay gwapo, na ay tag-iya, na ay bati libre pa ha. Padaplinta niya, kamot. Taas ng harang mo sa Ricky. Yan ka naman ng Jocelyn Ras Ibanez. Joker ka talaga, no? Bati na lang daw ka, Ate Im, Raymart TV. Yes, Raymart, is out at tikaw niya. Salamat, Ate Im.
5 AM man na dire, 3 AM ko ma-out sa work, need ko sleep ulit. Kasi hindi ka mo din, nasakitan siguro ni si Batig na mo. Basta gwapo pa ni ang kasing-kasing kay Maayo. Oh, yung kasing-kasing ang gwapo. Yan lang ang pagmalaki namin eh. Badyaw gusto ko to. Gusto kong badyaw to. Eh wala may agaw sa akon ba. Sulo. Daghan food pangit kusog magpasakit. Andan si Ma'am Inday ka mo. Hindi ako nasakitan na si Batig na mo ko eh. Hindi Inday ka mo mao. Kanang walay tagiya remote, ayaw wad nang naay tagiya. Dapat yung mga ganito yung hanapin yung mga mukha ba, mga ganito, hindi nang iiwan. Mga kami lang yung iniiwan. Ganyan. Mga ito dapat mga hanapin yung mga konti na lang kami. Endangered species na lang. Ito dapat mga hanapin yung mga kamukha ko. Hindi yung mga gwapo masyado. Nalang idol, long hair. Si Ma'am Jocelyn, tawag si Ma'am Inday. Hugot ang ghosting ni Ate M. Hanap ako ng upaw. Yan, ganyan Ma'am Jane. Yan ang hanapin mo Ma'am Jane, kagaya nito. Upaw na tayo. Oh, konti lang. Asa tayo razor ba rin? Upaw na lang si Sir Marcaps. Ang kanaw lang, wala kay work remote available sulod sa Aqua LS. Yung tipong hindi magpapatulpo. Oo, yung hindi tama yan Ma'am Inday, yung hindi magpapatulpo ba? Mahirap yung tulpo tayo, nakakahiya yun. Babae lang naman magpatulpo. Oo, karamihan naman ng magpapatulpo, babae. At ang Marina, si Pastor Noli lang all Lipri Manguro hana. Sabi ni Sir Remark, okay na atin. Okay na Tiyam, na internet. So, German breed, imo Ma'am Marina. Sa German breed. Oh, grabe naman to si Ma'am Jocelyn, German breed. Nakakamiss na mag-work sa ibang bansa. Dati ka bang OFW, Sir Honaro? Maujod, Ma'am Marina Ibia. Kami ni Ate Marina, mga upaw. Oh, yun ang hanapin nyo, yung mga upaw. Ganito, mga style, mga ulo. Kasi konti na lang kami sa mundo na mababait. Endangered na kami. Wow, thanks na nalimar sa pagplini mo. Na naman na girl sinuli remark Dags nalimar paupaw na mo di ay gipangita ni Ma'am Jen. Jerman nga pan. Jerman nga hotdog. Ma'am Jocelyn. Until na flip ako ni mo atiyam. Sir po, Sir Ricky, erector at iron worker po. Ano ba 'ti? Erector, iron worker. Saan yun bansa, sir? Dyan nila manatag. Sakto kay nice baya ato hergin. Endangered ang buhok. Si Maro, kung yung gusto, si Miss Jean. Maulagi dag, si Miss Jean ako gusto. Nami bukurot uya ba, di ba? Toto. Wala ka na Toto No comments ako Toto. Africa po, Korean company power plant. Ay, ganda pala ng trabaho mo, sir. Power plant pala. Korean pa yung may-ari. Ang ganda. Ang ganda pala ng ano mo, sir, trabaho mo, Balik ka ulit, sir. Akaso maganda na sa mag-vlog, Nag-antik ka og upaw na German, Ma'am Marina. Yan. Tagaan ng upaw mo. Ayaw, gusto na mahaba bungot. Mahaba og nano gani ba sa inyong balbas? Ang sa inyo? Hindi, yung sa inyo, sa Bisaya. Bungot. Mahaba og bungot gusto ni Ma'am Marina. Papaw na Toto, Toto, papaw ko na raw. Nanabay nagkauyab. Nanabay nagkauyab tungod sa LS or YT. Oo, mayroon na. Mga bright bayang upawon o kusog budis ka.
Musulod si Janelle nung si na. Rimar TV na ay kami nga. Salamat no Limar. Ako Ma'am Marina, hindi ko magaling magdiskarte kasi nahiya ako sa buko kasi wala akong book eh. Kaya ano agad ako, nahiya agad ako. Rimar, pagkatay ko, o gwapo diha, sabi ni Ma'am Marina. Tawa si Ma'am Jocelyn, no? Ma'am Marina, mao ba? Kinsa man excited ko, ana daw. Hinday. Gilok, anong gilok man? Gilok ba? Makati? Gilok. Makati. Dili, gilok ba? Ganang maggitingan ba? Makati. Hindi Makati. Gano'n. Itik. Kiliti. Gilok. Na si Tom og si Ate Marindags, ha. Sige ate, mangita ko na aloy gwapo nga workmate pero dual citizen. Dual citizen niya ano, Aita at saka ano, Cebuano. Italiano. Ita at saka ano, Ita at saka Ilocano. Dual citizen. Amerikano niya, senior citizen na. Sadha. Paano, hindi na makaano yun. Hindi na mag-aay yun kung senior na. Mabait naman husband ko kahit merong buhok. Ay, hindi nga. Ayan ka na naman ha. Onside Dogs. Rimar TV ha. Kana kay Dobli. Ha, mau jod Dobli na. Rimar TV. Hindi ako yan. Hindi pa ito senior citizen. Ay, nako. Napansin ko sa Ricky, sponsor, beka naman. Sponsor sa... dito? Wala pa akong trabaho ngayon, sir eh. Tiga-bold eh, Daguhoy. Dag is the root word of Daguhoy. Daguhoy yung sila pula ko. Dags mean Daguhoy. Ay, ganun pala yon. Si Daguhoy pala. Si Maxurba nung CEO yun. Onside Dags. Sa amin yung Dags, dag ko. SM, DHL. Ay, ano to, sir? Hiningi ko lang to sa kasama ko. SM, DHL. Si Ricky, ha? Ma'am Jocelyn, ha? Ito si Ma'am Jocelyn talaga, maganda talaga to. Tawagan na mo sa taga-Bohol, sa Cebu, ha? Ganun pala yun. Tokuran host, isimat HL shirt mo, Sir Ricky, oh. Sponsor nga to, sir. Tuyok-tuyok Israel. Ay, mahina. Siguro signal ko, ma'am. Tuyok-tuyok Israel, eh. Okay man. Hindi na wala. Okay naman yung signal. Diretso man. Balik na Christian, no? Saan? Nag-red cross, no? Bugal-bugal si Ricky, ah. Totoo naman ng Jocelyn Ross Ibanez, eh. Andiyan na si Ma'am G Macarayo. Kung managkuhan si J. og si Roberos. Yung heart niya may puting cross. At saka si Ma'am Roberos Cañete, may shout out sa inyo, ah. Haller. Keep safe always kayo dyan, sir. Salamat, sir. Gusto rin namin umuwi sana kaso wala pa kayong magawa, eh. Medyo pandemic pa talaga. Ha? Ngita siya Spanish bread. Spanish bread na lang sa Ricky. Nagpapalit pa. Nagpabili pa kami doon sa mall. Hindi kami sumama, eh. Kaya nga, si Ma'am Yamir Ernico ay nandiyan pa rin. Salamat marami Ma'am Yamir Ernico sa suporta mo dyan sa akin. Pwede. Ha? Ikaw ka no, upaw ako taas mo. Imong katapados, taas buhok, niya, walay buhok. Ganyan talaga ma'am, pag may buhok, opposite ba? Parang gano'n, parang babae. Yung isa, ay, babae lalaki ba? Parang opposite. Para magkasama lagi. Hindi ko na mapaliwanag, ha. Nahirap talaga mapaliwanag pag walang utak. Tawa naman si Ma'am Jocelyn, no? Tinatawanan naman si paano mo nasabi ba? Ano mo nasabi? Saan ang BJ balik? Tingin lang. May trabaho, ganyan, BG. Tuyok na ka balik.
Busy lang, work na naman. Sige, sige, Ma'am Roberos Conyete. Maraming salamat, Ma'am Roberos, ha? Agoy-agoy ito po. Ha? Agoy-agoy ako. Saan? Babae daw sa lalaki. Uy, nabayot naman dani. Hala, babae, lalaki. Agad-agad, nadulas. Uy, unay. Nadulas ang tuloy ako. Uy, unay. Baliktad, ako yung babae, sa yung lalaki. Ay, Diyos ko. Nagbigay na sa Saudi, si Ricky Boy. Bumigay na si Ricky Boy sa Saudi ba? Wala na, nag-module na si Jeneline na din. Si Marina. Busy yun. Mga report. Tulog na si ko. Maminday, pili mo ako Maminday ha, kasi wala na ako nakita na Amerika sa ano ko eh, sa audience ko eh. Dati mayroon yan, wala na. Matulog na ako sa Ricky ha. Sige, sige, Ma'am Diyos, inunod si Manyes para madagdagan pa yung ganda mo ba. Ay, darn na. Oo, Ma'am, bumigay na ako dito sa Saudi. Pag alis ko sa amin, lalaking lalaki, nung nandito na ako sa Saudi ba, bumigay na. Nawala na si principal. Nawala na si principal. Ay, makakumain yun si Ma'am principal. Busy yun siya module. Busy sa module ba? Ikaw, Ma'am, wala kang module? Ang isod, manguyab, kuhan ka ng maestra, tagahan tag module. Then narinig ko ay pa-whitey-whitey pa rin. Maraming salamat, Ma'am. Yung narinig ko sa pa-whitey-whitey mo, Ma'am. Kahit busy po kayo, nakapasok pa rin kayo sa LS ni host na kahit walang kwentang LS ba, nandito pa rin kayo. Nakauyo yung bayot na din. Hinday kabuti. Nalala ko tuloy ang ex ko. Akala ko lalaki wala. Pagkuyo mo ba, magsipagitang lalaki. Nabudol-budol ka, Ma'am. Nabudol-budol ka, Ma'am Minday. Pero nenda taba di kay... Mangitang lalaki ito. Nabudol-budol ka, Ma'am Minday, ng ano, Ma'am Minday, ng ex mo. Always yan, host. Maraming salamat, Ma'am, yung marinig ka. Nagpabudol-budol ka sana, Ma. Sa ex mo, ha. Ano problema sa babae, magbudol sa lalaki. Basta team solid. Team sisid always na sisid. Sisig na. Team sisid. Yan naman si Ma'am sisid eh. Si Team sisid. Sino ba ng poso ng Team sisid na yan, Ma'am Yam? Nakita mo, gwapo, yan, bayot eh. Oo, nabudol ako ha. Gwapo na sana yan. Pala, gwapo. Pag-upo mo, ay! Nalinlang ka. Sabi niya, ay, hindi tayo talo. Diyos ko. Wala ka pa nasisid sa Ricky. Wala masisiran dito, Ma'am eh. Walang ilog. Pag sabi ng dilim, lalaki na kaya ka pa, di malas. Di malas. Di malas ba tawag doon? pero naging kayo yun, Ma'am Inday. Niligawan ka niya. Nagpapangita na lang tayo sa gwapon ng palikuli. Nakakatawa to si Ma'am Inday ha. Kaya paano, Ma'am Inday, napasaya man kami na wala yung lungkot namin dito ha. Maraming salamat, Ma'am Inday, nakapasok ka dito ha. Pata si Lynn Ironico. Hindi ka muti, parang sim yan sa nanligaw sa akin dati sa Maynila, taga Iloilo. Yun, nakala ko lalaki bakla pala, kaloka. Wag kayong kaya yung mga gwapo, wag kayong maniwala diyan. Sa mga gwapo, wag kayo agad magtiwala. Kasi karamihan diyan mga ano yan eh, yung mga macho. Wag kayong magtiwala diyan sa karamihan yung macho kasi pupunta rin sa gym kasi naghahanap din ng macho. So nag-gym Kumari nag-gym sila. Oo naman, naging kami. Halin, narinig ko. Mas maganda, ang pangit mangod kung magbakla, lalo pangit tingnan. Bira lang ang bakla sa pangit.
Lahat ng mga gwapo kasi tingnan yung mga bakla eh. Tapos, lagi pa mga macho pa yung iba. Kasi lagi rin sila sa gym eh. Kasi inaabol din nila yung mga macho din eh. Yan pa yung first love mo talaga. First boyfriend ka pa naman. Ngayon, nagsuot na ba na grabe. Nailan pa ako. Ay, grabe naman. Buti yun, at least sinubukan niya maging lalaki siya. At least susubukan niya sana maging lalaki siya eh. Sa ano mo eh. Dahil sa iyo, kaso hindi niya talaga kinaya, no? Yung nararamdaman niya talaga iba. Pero ako igagaw ba din? Nagminyong yun siya ba din? Double digit lalaki, babae gusto niya. Kaso lang namatay yung asawa ka na. Pero wala na siya asawa ka na. Natuman ka diya ko. Nag-aral ako yun, host. Ako naman nag-work sa malapit sa tubigan nila. Panay bigay sa akin bulaklak. Buti na lang hindi naging kami. Napansin ang pinsan ko, bakla daw. Baka naman siniraan ka lang ng pinsan mo, mamya. Kaya, sabi ko lang sa inyo mga babae, huwag kayo masyadong matiwala sa mga gwapo ba. Piliin nyo yung mga katamtaman lang yung gwapo ba. Parang sa puso na ba din? Bayit siya tanawin ba din? Hasta mo istorya. Pero laki man. Yung pa, bait lang siguro rin para makaibigan ng maraming babae ba. Oo. Nangangatog dressing room sa mga babae. Kumpiyansa lang. Di bayat lagi. Purma. Banyakis na. Nyagis ka. Lagi talaga kilos niya, host. Akala ko talaga pure fake pala. Budol-budol pala. Budol, hindi ka na budol. Hindi ko na tiwala ng masyado. Nakita ko din sa barkada na niya. Nakita ko ang galawan na baka nagpabading-bading lang yun, ma'am. Para ng babae ba? Makaibigan ng maraming babae. Meron ganyan din modus eh. Sige to siya, di pag yun siya mukan mga bayot siya ba? Murang yung paglaban ng laki siya ba? Musulti na lang tinod, di ka eh, mangilad pa ha. Sa kadawat mga mabayot siya. Mutong sa siya kasulti, ang sakit iyang kasing-kasing ba? Kasing makita siyang papa, mahadlok mo to laki. Iniwayang papa, murikoy. Ganyan talaga yun ba eh. Ano yung kamot to siya may mga... Super Serena. Ang kakita yung mabayot, kung sa piling ka, no? Oo nga, hindi naman sila nanganganak, pero doon, Hindi na pinayuan. dumadami sila. Kahit hindi naman sila nanganganak, dumadami sila, no? Kinahanglan sa na to ikuan sila eh. Kaya konti na lang yun. Kaya yung mga lalaki ngayon pinakagawa na eh. Kasi konti na lang yung lalaki. Yung iba kasi naging bading eh. Yamat, nagigukod ba doon sa barko ba doon? Pero nung umuwi ako sa Bohol, humabol yun sa barko. Ay, yun Pero pala eh. umamol nagkuhan ka na kikiyay ba? Ay, ako. Pasulubong na! Kaya Umamol na yun yung pasulubong. humabol, pakiay-kiay pa mamyam. Nakabakya. Tawa siya. Naka-high heels pa humabol sa'yo. Ayos to ah. Maraming salamat sa patamay-tamay dyan ah. Nakarelate mo sa mga OFW sa mga sitwasyon, kaya saludo ako sa inyo mga guys. Sir eh, ganun talaga sir. Pag wala ka talang dito, kailangan yung isip mo talaga advance, malawak. Para kahit anong mga kalungkutan dumarting sa'yo, hindi ka medyo mabagok agad, mabagot, malungkot. Ricky po rin, pungahan ba rin? Patay, delikado yung mga Ricky po rin. Kaya lumipat ako sa kapatid niya. Kapatid pala. Ayos yung mga tayo, kapatid ah. Saan na kaya in-host? Ricky, pangalan. Ay, Diyos ko! Kapangalan ko! Diyos ko. Nag-ilo rin ba? Nag-ilo-ilo. Ay, naku. Kapit-bayan ko yun. Loko to si ma'am niya ma. Pinangalan mo pa sa akin ha. Taga-utol pakiad ka naman eh. Ha? Taga-utol pakiad. Tadumdum ka na. Taga-Oton? Oo. Oh. Pakya dilo-ilo. Mga siguro mga biyahe sa amin yan mga 2 hours. Bus. Yung Iloilo. Lagari na host. Lagari na. Wala na
kahoy. Asa na yung kapatid niya ngayon, Ma'am Inday? Nasulta mo na yung kapatid niya? Oh, bayaw na niya yung bayot. Yan ang bayot. Balibaya mo na yung bakla. Ganyan talaga kapalaran natin eh. Tawan na niya. Ironi. Ha, Inday Kamuti. Tawarin si Ma'am Yama. Ayos yung mga pinagdaanan niya pala. Ako, wala rin akong karanasan sa mga ganyan. Yan talaga ang buhay ba? Adventure, suspense. Nawala na si Ma'am Jen at si Ma'am Rina. May ano yun, may klase yun. Mag-module na. Bakit na bading din? Nagsilo sa kapatid. Bakit na bumigay na rin, Ma'am Inday? Bumigay din? Bumigay din siguro, no? Jane Bucario. Ano si Ma'am Jen? YouTube. Lagari na host. Salamat Ma'am G sa pa-viti-viti mo dyan. Sis Yam, sabi ni Ma'am G, wala man siguro kapatid sa Ricky, sis Inday, kay tito niya, permina ko, kita banding sad. Ha, bumigay din. Bumigay din. Diyos ko. Oo, yan. Hindi na pala sila brother or sister. Hirap talaga ganyan, no? Puro bading. Pero okay naman yun, bading eh. Yan pa rin makakatulong sa magulang eh. Busy work mode sis Yam, silip lang ko. Sige ma'am, G mong kanayo. Maraming salamat ma'am G sa pagpasilip-silip mo ha. Kaya Ma'am Inday, maraming salamat Ma'am Inday sa pagkwento ng life mo ha. Nakakatawa po. Tawa rin si Ma'am Yam. Maraming salamat sa mga support niyo mga guys ha. Very appreciated much. Nanay, kung saan ba di? Itong uyuan sa asawa na? Hindi pala nang pinalagpas. Halin ni Ron ko. Bakit ba di? Itong uyuan sa akong asawa ko na ba? Hmm. 5 kay suon, ang duha babay, ni mo tumboy. Ang duha sa kalaki, bayot. Ang usa ra ka lalaki mo na street yun ba? 5 kay suon, usa ra karon. Oo, ang duha kay suon laki, puro bayot. Duha ka babay suon, puro sa tumboy. Mabaltaran. Usa ra tarong lagi. Ilad gihapon. Okay lang sis G Makarayo. Balik na ka work sa ni Ma'am G. Okay na Ma'am G. Ay Ma'am G, balik ka Ma'am G. Okay naman bading basta di lang mangilad ba? Oo. Kasi si OG Diaz, may anak. Sino pa yung iba dyan? Pero, maraming bading dyan na may anak eh. Bata pa ba? Mura. Si Ricky, na-loading dyan me. Ay, ganun pala Ma'am Marina. Maraming salamat Ma'am Marina sa papagpasok ulit. Ito siya, bata pa mga mo, hindi pa siya ka-decide kung lucky ba dyan siya ba? Bata pa man sila ito nagkawayab. Antot na nagka-mature. Ito nagkakuan na ligid gayang laki. Ito nabayad siya. Si Tikla. Na yan. Doon nabayad si Tikla, God. Lalaki naman si Tikla eh. Laki na si Tikla. Lalaki. Iyara na ng papel ang bayad. Lalaki naman si Tikla Ma'am. Naamin naman siya. Manyakis mo gani. So kung Manyakis. gani di magka-score. Lalaki naman si Tikla. Nagbabaling-baling lang para makatrabaho lang ba? Iyara na role. So, trabaho lang yan. Ako nga, pabaling-baling din ako eh. Pero totoo eh. Diyos ko. Yan, kuhiton, mabalibad ha. Siya rin mga muhit. Ikaw nagkuhit, ma'am. Pero ngayon, Ma'am Inday, tarong na imong bana ha. Base, Nawa na si Daguyog sila pala po. namuot ko ni Tikla. Asa naman to si Sir Nolimar Ognol, si Sir Raymond Ognoli. Ano ganyan? Si Daguyog sila pala po. Nawala Busy na. yun si Toto siguro sa ano niya, sa uyab niya ba? Wala na kasunod si Jin sa loading. Oh, no problem.
Hindi. Hindi ka magdalakwit ko. Bitin. Bitin. Ano bitin mo si Ma'am Inday? Bakit ka naman nabibitin ng Ma'am Inday? Mayo di ay kay mo dala og kuhit. Kuhit si Inday. Kung walang kuhit, patungan. Hagdanan. Parang di mabitin. English ni dili ka sabot English. Yung man hindi marunong lumangoy sa ilog. Magsisid ba? Hindi marunong magsisid sa ilog. Ha? Ano problema? Grabe at tapi ko. Ano? Itigil ko, okay na. Mana ya? Update na. Kung ikuha na kong load, dili man. Cash mo din, cash. Kakas. Kang load. Ha? Load ba load? Ano minidro mo dapat? Di pangtawag ka magkuhan niya kasi. Pangtawag ba? Antay kuhan lang ba? Wala. Cereal, real. Eh bakit ilan ba yung mo ilang laman ng itim? 50 pa naman ah. Hindi uno. Oo, makuha pa yan. Dili sila mo dawat og itim sa loob ba? Hindi, doon sa itim machine oh. Sa load. Withdraw mo sa itim machine. Hindi makaskas sa load. Grabe at tapi ko eh. Pakuha. Ay, dili na tayo mahulat ko iton. Mag-umuhit po to oy. Itim mong iba. Tawad sa Ma'am Inday. Ako si Sinday, mayo kay kung masagpo og dags. Dili ko na kuhit-kuhit. Ikaw ba mamuhit Ma'am Inday ah? Paano kung kapoy ito sa iyang work? Basi sisipain ka niyan. Manguhit-kuhit ka. Grabe yung tapi na to ah. Mga fighter ka. Kuhit dala sagpo lin. Mga fighter ka ba? Mga palaban. Walang inurongan. Hay, Inday kamuti. Lupig tanong ba rin? Mga fighter to. Makakita tag babae na anak ba rin? Murag hal-hal tanong? Walang inurongan, palaban, pasok, ano tawag yun? Pasukob. 24 oras. Walang inurungan. Bisaya. Ay, nako. Wala. Nindot na kumot-kumot doon. Nindot trabaho kumot-kumoton sis. Inday, kamuti ng pitay sa pitay, pitoy. Patay. Fighter niya na ba rin? Ha? Fighter kita eh. Pwede. Finger mo lang. Fighter mo lang. Finger gago. Fighter niya ba rin? Fighter mo lang. Surrender na sana ba rin? Dapat maghanap kayo ng ano, yung mga edad, mga 20, yan. Nakita lang ng panty yan, tigas na agad. Mungukit, manggan. Pero maganda na mga 40, mga ano, papuntang pataas, medyo mahina-hina na. Mga maka isang game lang tapos na, hingal na. Magpotang. Ikaw ng tungkol. Ipapautang ba? So ayan. Ganto na di potang. Halin na rin ako. Peter. Huwag kong manok, huwag kong kape. Ganto na di potang. Walang nandunay kung sila sa preso. Dapat yung mga bata pa talaga, yung mga 20 talaga pataas yan. Malakas talaga yan, resistensya niyan. Makakita lang ng legs. Yan ang dati dad ko eh. Makakita lang ng legs. Gahi na yun. 30 ka no, badi, perfect. Perfect yan. Kasi experienceado yun siya eh. Pero kung mga bata talaga, mabilisan lang. Kung nakita pa kung 30, wala man. Pero sa yung mga sisiran, mga pataas okay yan. Pero sa mga patagalan ng ano, medyo mahina na yung ano eh. 40 pataas, medyo mahina na. Nanamay na kang kanin ba? Tulugan ako o man, yun. Sa edad na host. Tulugan ko ako man kabayan. Tulugan. Yung sama ko na yung kabayan, hindi na mo sukol. Ay nako. May pang-iwan. Nood lang may silence mo sir ha. Bihira.
mag-message busy po. Pero nisabay ko panood sa inyo. May pangikot si Rob, barok pa mo kita. Hindi mo siguro maintindihan yung salita. Motovlog. Gandang araw po, sabi ni BC Kunanan. Ay, grabe, bilang yun. Minsan mo na ng Tagalog lang ba rin para maka-kuhan sa ba rin. May jacket ka na po, BC Kunanan, na pwede ka magbaba po ng bahay mo. Kumpiyansa ka, host. Ha, kawayan. Love, BC Kunanan, sabi ni Ma'am Yam Ernico. Ako inaamin ko talaga sa edad ko ngayon na 40, medyo mahina na talaga ako. Pero sa mga style, sa mga experience, ano ko rin yan, naranasan ko rin yan. Pero sa mga ganon, medyo mahina na talaga resistensya ko. Sa mga kasaluding Sir Ricky, maka-stress, pahinga ka muna Ma'am Marina dyan, para yung internet. Salamat sa Dick. Uy, kaibigan ko ba to? Saudi pala to. Apuan sa Dick. Apuan, salamat lang anuman. Saan ka dito? Busy ko na sa sa Saudi, Middle East. Basta ikaw na siya. Middle East. Ito. Magbaba ka sir, kunanan ng busy ko na ng bahay mo para dikitan ka ng mga kaibigan natin dito. Medyo marami rin sila dito. Mahina ka na, host? Wala eh. Bari. Wala eh. Ayaw dyan pa nung hinahina, bari. Ayaw pa hinahina, host, kay huwag kami ni Sis Inday, kamuti, nagkalaban kising dyan ka. Pero kung magaling din siguro yung partner, yun siguro, okay siguro eh. Pero kung partner mo pa, pagkatapos, parang wala lang, pahinga-hinga lang din, pangit yun. Pero pag yung partner mo na gisingin ka ulit, yun, ayos siguro yun. Ayaw na. Mahina ka na ako sa At nung nawas gawas, matawag niya na. Ano na rin, atong gawas. Wala na akong Saudi, dito namin Pinas. Ay, sir. Magbaba ka sir ng bahay mo sir, para madikitan kanila, mga kaibigan natin. Kuhan siguro rin sila ni... Mag-permi na kainang og Viagra. Pangit yung Viagra, ma'am. Medyo naro ba? Maka-epekto sa kalosogan natin yan. Wala na may kuhan, katong sa... Ato energy capsule ba? Yung kay, robust. Dili, robust ka na... Ano nga na tayo? Siya, tag-80 ka pa rin ng gusto. Maraming salamat sa inyo, Ma'am Inday, at saka kay Ma'am Lynn Aronico sa pagsama kay host, ladies. Kahit walang kwenta, nandito pa rin kayo. Yung Viagra magod na namislingan ng mata ng Viagra. Oo, meron talaga. Lalo pag may edad ka, di mo kayanin. Patay ka talaga. Saan ka sa Pinas, Sir? BC Kunanan. May friend ako, taga Pampanga, Sim, kayo apelido. Kunanan. Meron din sa amin din Kunanan eh. Sa Capiz. Meron din doon. Kalat-kalat naman yun eh. Kasulay ba ganun kapatid, panghihiray pa ulay. Ha? Kasulay ba ganun, panghihiray pa ulay. Manghihiray pa hula yun, kaagi ka na. Grabe. Lupig mo tani ba rin? Nung medyo bata-bata pa ako, Menday, maranasan yan. Kaso ngayon medyo may edad na, parang hindi na kakayanin yan. Sa isang gabi siguro, mga 2 na lang siguro. Yan. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Service Kunanan po. Dikitan po natin sa mga kaibigan. No? Ayan, no? Ma'am Yam. Ayan po si BC Kunanan. Saan ka sa Pinas, Sir Kunanan? BC. Salamat sa Dick. Saan ka sa, Sir? Pinas. Tawa si Ma'am Yam at saka si Ma'am Inday. Mahina na. Pero kung mayroon talagang magaling yung partner, papait siguro pa ako. Pero kung medyo partner na, medyo pagkatapos parang wala lang din ulit, siyempre, pahinga din eh.
Hotel Reiki ah. Since na kayo sa medyo maloko si host eh. Taga Pasay din siya. Pasay, ma'am. Wala kang probinsya, sir? Tagalog din pala. Wala kang probinsya, sir? Busy ko na nan? Sa imong gibawi ba di? Ayun, binawi na ni host. Binawi. Sa imong gibawi ba di? Ang kalokohan ba? Kahit sino naman siguro eh, kung magaling din yung partner mo eh. Oh, ayos din yun. Palaban. Pero kung mahina rin yung partner mo, ay wala rin yun. Turn off itong comment section ni Juan, busy ko na. Hindi makaka... Dan sa bahay mo, sir, busy ko na nan. Wala comment section, sir. Naka ano yung... Turn off yung comment section. Naka-turn off yung comment section mo, sir. Eh. Hindi na sila makakomment, sir. Pero nadikitan ka na rin nila, Ma'am Yam. Tsaka yung kaibigan ko dito, sir. Oh. Si Boss Marcaps. Si Ma'am Robero sa pa YT-YT. Nakikinig lang sa usapan ng ano. Pasilip-silip lang ba? Ng Nagkuhan siguro. usapan ng antaw yun. Usapang professional. Hello, Tom Sakdan. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am Amy Mendoza. Amy Mendoza pala. TikTok din. Ma'am Amy Mendoza po ay nandiyan po nagbaba po ng bahay si Ma'am Yamo. Busy ko nanan. Ayan po si Ma'am Yam, meron na ko po ay nagbaba po ng kanyang bahay. Dikitan po natin siya mga kaibigan. Ano na? Ha? 12 seconds lang. TikTok ni Ma'am Yam. Oh. Partner ko dito, walang kapaguran. Iwan. Oh, grabe, lakas pala ng partner mo, ma'am. Solve ka. Gago. Solve ka. Kaya Pampanga, ano yung busy ko na. Pampanggang lahi ko, Ma'am Lynn. Pasay siya nakatira. Kapampangan, Kabalin. Pasensya ka na sir, baka hindi mo maintindihan yung mga salita namin dito kasi mga Bisaya kasi itong grupo namin dito eh. Grabe si Inday sa. Dikitan po natin si Sir BC Kunanan mga kaibigan. Ma'am Roberos, Ma'am Christine, yan o, saging din po yan. Si Sir BC Kunanan from Pasay City. Tawa si Ma'am Inday. Totoo ba yung Ma'am Inday pag yung mga puti Ma'am Inday jumbo? Humok. Humok ko no. Pero mahumok ko no. Loko ka kamari. Naturuan mo ako ng salita eh. Hindi ko naman sana sasabihin niya Ma'am Inday kaso may kasama ko rito, Bisaya. Loko na. Makakilala mo si Dinalyn Kunanan, taga Pampanga siya. Sige mo sa Pampanga lang yung kaliwat pero sa Pasay. Pasaway nga Bisaya. Happy oy. Oh, dahil si Ma'am Marina. Yes, sasali si Ma'am Marina. Ma'am Marina. Ay, kaso makawala pag experience si Ma'am Marina. Grabe na kayo experience mo din. Na-experience ka na Ma'am Marina? Baka di na makatulog Ma'am Marina. Tulog mo na ba? Gindot lang ito mo. Gahe kayo, grabe sa gunto ka. Grabe, gahe. Dili mo ka relate oy. Dili mo ka relate si Ma'am Marina kasi wala pa experience eh. Di mo ka magda palop yan, ha? Palop yan. Ano to, rated PG po to yung usapan na bawal ito sa mga single. So may mga experience lang ito. Hindi ka mo tinawag. Wala po ko experience, ano ba? Lagot. Gusto mo experience mo? Sige ko tawag din sa sakyanan ni Moses. Hindi mo sa gunto. Ma'am Lynn, galing mo pala mag-TikTok, sabi ni BC Kunanan. Ayun, magaling talaga yan si Ma'am Lynn sumayaw. Busy ko na, ga-TikTok na. Mabuang ko, kinatama din. Busy ko na ng TikTok ta dalawa. Oh, yan. TikTok daw kayong dalawa. Pinsan na yung mga single dito ah. Rated PG ito sa inyo. Sa pinag-usapan. Hindi, mas maganda na rin yung bali para mayroon na silang Ay, oo nga. malaman ba? Oo, sa mga ano pala, sa mga single dyan.
Kailangan may experience din. Sa mga single yan, makinig kayo sa usapan namin sa may mga experience para matutunan nyo rin ito pag mayroon na kayong partner. Kapag magka-partner kayo, yan. Virgin, infernal. Hindi nyo alam kung saan pupuntahan ba. Infernal virgin. Kasi kamay yung burnal siguro. Anong, Balik ka to. ano ba yung infernal, ma'am? Sa yung malaki yung sa may tulay o sa may sa may irrigation lang na infernal? Grabe to, sakit at tiyan ko ah. Ganun lang, pero naka isang oras kalahati na pala ako. Kinahanglan yun na set to kuhaan ka ng study. Pag-aralan nyo yan. Dalaga pa. Sa mga single dyan, ha? Oo, tama. Kasi Yan makatulong pala. pa daw lalaki nga. Sa mga edad 18 lang ito pataas. Sa mga underage pa, hindi pwede dito. Wang-wang na ka naman eh. Ha? Wang-wang na. Wang-wang na. Wang-wang. Maraming salamat sa 8 million people na naka-video kayo sa. Maraming salamat sa pagpasok niyo mga kaibigan. At ngayong mapalad tayo ngayong araw at saka nakatawa tayo. Ang pabara ng stress ba? Wang-wang. Maraming salamat sa pagpasok ni Ma'am Inday. Ma'am Inday, the best ka talaga at saka kay Ma'am Meron ko mga palaban. Ha ha ha. Tawa si Ma'am. Tawa si Ma'am. Sa mga may experience dyan, Ma'am Inday at saka kay Ma'am Rina, ay kay Ma'am Meron ko at turuan. Kwentuhan yung ato si Ma'am Marina ng mga experience ba na yung para naman matutunan niya siya. Oriented na rin siya. About naapod sa subject na ay, ayun pala eh. Ayun pala. Mas may manggad na nga sa makuha nyo din mo sa experience ba? Maganda talaga yung ano nga tawag yung trabaho talaga. Actual. Mas maganda talaga Ma'am Marina yung actual. Yung Actual kaysa actual kaysa lecture. lecture. Ala. Baka ugma magminyo ka na Ma'am Marina. Masih bigla ka magminyo Ma'am Marina ha. Ano ba talaga Ma'am Inday, pag naramdaman ano ba, masarap ba talaga o ano ba yung hindi ko na ma-explain. Nindot mo ng mga educate aron dili ta mga hagad-hagad ra. Saka wag daw kayong Ma'am Marina magtiwala sa mga gwapo Ma'am Marina, sabi ni Ma'am Inday, saka sa mga macho. Kasi iba dyan ay bading. Piliin nyo raw yung medyo katamtaman na yung gwapo ba. Lami. Uy, ay grabe, lami. Malami. Para, sige. Yan pala daw Ma'am Marina, masarap daw talaga pala. Sabi ni Ma'am Lynn Ernico. Angon sa host. Kasi mangita na doon eh. Ha? Isang tuting lami. Tawa si Ma'am Marina. Ayan si Ma'am Lynn. Ayan si Ma'am Lynn Ernico. Nagpapatotoo talaga na masarap daw talaga. Masarap. Lami daw eh. Angon sa host. Si tawa sila. Pasi ugma pa may mag-asawa na. May mag-asawa na mga dalaga na mga soltero ba? Perting lami. Ay grabe. Pangpataas mo kunas kinabuhi ba eh. Oh, ganun na talaga yun. Kahit yung mga doktor. Yung Buwa sa mga heart attack ba? yung daw talaga na pangpatagal lang kabuhi yung 6. Oh, yung Dili gamot. ka pangagda. Alam sa mangagda ka. Dili. Asa malibutan mo sa. Tikas lumang. Dili ka magda. Masarap na dili pa magdara. Os bisin ining mamani mo ilesos toilet ang magsaka. Wala na ma'am, ano na tayo dyan ma'am, ng very taga din. Yung utak natin na parang ano na yan. Ayan ang hindi na gumahi ma'am. Medyo nalimutan na rin. Nalimutan na kasi ang tagal na namin hindi nakakita ng ganyan ba. Sigurado. Sigurado na. Grabe naman. Bantayan niya na Sir Markup sa Inigo Manilis. Ara naman. Tawa si Ma'am Marina tuloy. Panatigulang namin din mo.
puro tawa si Mama Marina. Og mama, magminyo ka na mama. Mayroon na sa mga bata-bata mo. Nalimutan na namin yan, ma'am. Yung hindi na namin alam kung ano yung mukha nung, kung ano yung kung ano yung tsura. Ikuti yung mga kamay dyan. Mayroon na naman. Wala ba kayong mga kamay dyan? Mayroon. Padagsa na lang ba? Dalawa, ganun pa oh. Dini mo talaga. Maria Palad. Walang tayo nito. Tawa lang tawa si Mama Marina. Ahala na nga ha. Nag-imagine kung gaano daw kasarap. Narinig ba rin? Bali. No comment na ba? Kailangan na gano'n na. Sa mga hindi pa nakatikim dyan, sabi ni Ma'am Marin, ni Ma'am Yam, lami-lami gid ko no. Puga jud. Kasama lagi ni Sariki. Kambal kamay. Ay nako. Tawa si Ma'am Marina ba? May nalaning kamot kaysa 150 ba? Ay nako. Abutan na pala ako ng 1 hours and 36 minutes. Basig nagnamit-mit na. Naglalawa na kung si Ma'am Christine Macraya pa naglalaway na. Tigang na daw, tagal na daw hindi nakatikim na pasukan. Shout out kay Ma'am Christine dyan, nagdadaro, at saka kay Ma'am Roderos. Daro lang kayo dyan, makinig lang kayo sa usapan namin ha. Shout out sa mga single dyan. Makinig lang kayo sa usapan namin ha. Ito kay Ma'am Inday at saka kay Ma'am Lynn Aronico. Yan po, mga sila, mga eksperyensyado na yan. Mga veterans mob na yan. Kung di si Sis Christine, nabapato ka mo ang busy kasi sa si Ma'am Christine eh. Saka si Ma'am Ruby. Sige na itong gakuhan. Tapos yung si Inday Wonder, grabe yun. Saka si Ma'am, ano tawag yun? Isa? Kalimutan ko na ang isa. Wala yung bunga nga nun. Mga almoranas daw yun eh. Budlot ng Almoranas. Grabe yung masama nun eh. Sa mga open-minded lang po ito, mga pinag-usapan natin. Sa mga hindi open-minded, sorry po mga guys O basta ni Bais O basta ilis ni Sis Christine walay lipod-lipod dito. Alam mo Ronas Jod. yun ang usapan doon, ma'am, grabe. Pag doon ka pumasok, talo na si Inday Wonder. Grabe bunga nga nun. Saka yung kasama niya, kalimutan ko sino ba isa? Di wonder, di mo ito magpakita kay naghubo na daw. Ready to fight na. Kalimutan ko yung sino ba yun? Kalimutan isa. Hindi ko na malala yung pangalan niya. Unsa na ito pag topic og host. Nilakaw sa imong kauban host. Taonan siya. Pinitik-pitik niya daw ma'am. Ang CR sa nagpitik-pitik ng CR. Pinagpag muna daw. Joke ra na ma'am. Yang always mag-live ron, sabi ni ma'am. Loading Wala man, okay lang na pala. Single ko na lang to. Tawa si Ma'am Marina. Ma'am Marina, makinig lang sa usapan ni Ma'am Yam. Saka ni Ma'am Intay, mga eksperyensyado talaga yan sila. Alam nila kung ano yung mga style na masarap eh. Ano
Anong posisyon ko, Kung anong saan posisyon. yung masarap ba? Kung anong posisyon. Kung saan kanto papwesto. Yan ang mga experience talaga. Mayroon na silang kuan ba? Na sila yung mga posisyon nga murag kuan na ba? Paborito na ba? Open button nito. Ano kaya na po? Ibuntag gumutog pa sa... Nawa na, hilong na sila ba di? Ha? Nahilong na sila. Ay, saan na kayo pumunta? Wala na si Nawala kayo, baka naglalawa-lawa na dyan, ha? Baka basig na ulang tag-CR ba di? Lupig na ba di? Kaya makita ta nila yung mag-CR sila. Kita nila, naglako na di. Si Mama Rina, sila katawa, way siguro. Nag-CR mo. Ay, nako. Makaadig daw yung nana. Ha? Makaadig daw yung Mama Rina. Magkasaway na si Mama Rina ka na. Murag ang lawad-lawad pa siguro. Murag muna nang Dilihat ni Marina, o ganahan lahi. Kuan ba? Ah, okay yan, ha? Makaadik ra pa daw ang ingana. Soy. Sakit sa puso, lana. Palao, ano lol. Makaadik na daw ng ingana. Sabi ni Mamay na, oo ma'am, maadik ka talaga yan. Pag natikman mo yan, hanapin mo yan hanggang pagtanda mo. Kana Mama Rina, pag masubukan mo, makalibig ako sa kabuhan na. Loko. Makalimot ng kaon ba? Ipamaho, ipaniote, panihapon na ba? Snakan ba? Tawa si Mamo ni Nanay ko eh. Hanapin mo talaga hanggang pagtanda mo pag natikman mo yan. Hindi mo makalimutan yan. Kaingon ka mo tayo manago sila sa mama. Ha? Kaingon yun siya mo tayo manago sila sa mama. Lamig eh. Ay, nako. Anong masakit ang puson, hinday ka mo rin. Kaya mabitin daw Mama Rina muna masakit ang puson. Ay, yun, pabitin. Bahala na, makuna ka. Uy. Ang topic natin ngayon ba? Nabutan ako ng 1 hour and 43 minutes. Ganun-ganun lang ang usapan. Oh, parehara na, babae ng lalaki, parehara na. Ang laki, sakitan po sa puson. Parehara na pati. Pag hindi mailabas si Mama Rina, masakit talaga sa puson yan. Kailangan ilabas. Mangyo ni mong lalaki, ma'am. Sugot na lang para di sakit sa puson. Oh, yan. Sabi ni Master Marcaps. Pag magkalabit, ready agad. Oo. Para pares ko hindi masakitan ba? Bitin na tulog na. Hindi ka makatulog ganyan pag nabitin. Kalabit ng kalabit lang para hindi mabitin ba? Tapos mag-usap pa kayo yung paano ba? Sige na. Yung boses nyo dahan-dahan ba? Sige na, wag ka na. Kung makatilaw ka, magsiyo lang ikang uwat mag-alusal sa bugas. Malapit ka na. Ganyan mga usapa rin. Na-experience ba yun, ma'am? Ma'am, Inday, experience ba yun? Naday sa ikuan ba din? Naday sa ikanang pangkuan ba? Vibrator na lang ni Rona. Wait lang, guys, mag-CR lang ko. Naday sa ikanang... Ayun na, patay na. Nag-CR na, si Busy Kunanan. Nag-CR na si Busy Kunanan sa kinig sa atin, Yari na. Yung nabubulungan ba kayong dalawa ba?
Napasiyan na si service. Ay, nako. Hahaha, tawa siya. Ako, maya na ako mag-CR para ano, mag-isa lang ba? Para tawag yun? Mag-isa lang, satisfy ka tawag mo? Para mapipil mo talaga ba? Mag-isa ka lang doon sa CR. Na, makapalit. Wala. Marina ro. Mama Marina, pwede daw yung vibrator. Makapalit gini yung vibrator ng Marina ro. Yung cellphone may vibrator din ah. Pwede naman yun ah. Papaw? Hindi ah. Bitin man. Ano mo lang lagi? I-call mo lang. Dalawa dapat cellphone mo ba? Yung cellphone may vibrator. Pwede yun. Uy, nako. Kalukuha naman to. Baka mapalot na ni Lolo Whitey Kay istorya ta, binastos man. Hindi kasabot sa YouTube siguro. Ewan ko lang. Sipon ako ah. Delikado mo yung partner mo. Tulo na sipon ko ah. Delikado na partner mo. Ah? Yung mo sis Inday kay nagsakit na yung mga puso. Bubot ni Nero, di mo. Tulog-tulog ka ron. Patiran ni ka ron. Ayang tulog-tulog diya. Uy, sakit akong puson. Saan sila nga? Patiran, yung bangon ka ron. Uy. Yari itong partner ni Ma'am Inday ko ron. Mataniman na si Ma'am Inday ng kamuti ni. Kamuti na may ugat-ugat. Naglibog ng translate si Lolo Kasabot ng white yan eh. Katulan ba yan na mga bad word na paano ba? Itong murag balikas ba? Murag sa ito siya. Mga sabtan ito na white. Yung inani, di ka. Busog tuloy ako sa katawa. Ang tawa mo, Katawa si Marina ba? tawa ka lang tawa Ma'am Marina ah. Baka iba-iba na iniisip mo ah. Lain na ang giniragibuhat ba? Ay, nako. Pangayon ng account ba di? Tawagan messenger ba di? Makita ka-asahan niya ba di? Sino? Si Marina ba? Pahamak na yung topic na to. Patay. Patay ginaron. Patay na naman partner ni mo karon Ma'am Inday. Ikaw gid nag-una-una sining ano nini? Topic na to. Gubot ginaron ba? Tapos ano na naman imbornal karon man. Tagos na naman ini imbornal. Ubos yung bara. Baru ganun ha, ay tulog-tulog. May mukha mo ni Kanon, ginagawa niyong ito. Ayan si Ma'am J. Macarayo, Pabi-J. Ma'am J. Macarayo. Kukumbe. Hey guys, shout out sa'yo na Ma'am J. Hindi ka nakasama sa aming usapan eh. Baka paborito mong usapan ito eh. Yung mabali ng kuwan ba? Mabali yung May kukumber naman ito. Mabali ba? Huwag mo kulitog. Maliit yung kukumber ma'am, yung patula malaki. Ayun ano, palya kayo doon ay group ba? Ang palaya. Pawaton jud Ate Marina, sige kakatawa. Wala man ko gibatios, wala man ko relate. Wala ka relate Impossible naman. Mukatawa ka, makalilate. Atik. Maminda yung yung ang palaya ba? Ha, grabe ka sir, paborito jud. Ayan na si Ma'am Christine Macarayo, naka silip-silip sa YT sa ilis ko. Saan may paborito ni Ma'am J? Yung usapan ba? Hi G, Macarayo, sabi ni Ma'am Marina. Haha, tawa si Ma'am Inday. Kamuti. Bati na ang palaya, basig na yung ulod ba? Gawas. Na ako'y nabasa na vibrator, murag ginahan ko vibrator. Patay tayo kay Ma'am Jean ito, may vibrator na. Nalingaw ko ninyo ba? Kung wala kang mabiling vibrator dyan, Ma'am J, yung cellphone mo may vibrator, di ba?
Yun lang, i-call-in mo lang yun para mag-vibrate. Okay. Lami ba yung vibrator, G? Makarayo, sabi ni Maminday. Maluklo, kasi ni Karon. Maluklo. Nanas question. Abuti na lolo Karon eh. Pwede mo lang ni mo, Ma'am Inday. Patay tayo. Iyan na. Sa gusto. Ano yung isa ang vibrator sa dahil? Oh, meron yan. Merong mahaba, meron mahaba yan na may ano tawag yun? May guhit. Oh. Maparihan yata mo sila ng madukundang ba? Yan na si Christine. Ang size niyo mo din. Hala, uy, patry mami. Kaya galawang na yan. Yuto, G, makarayo, gwapa mood ka. Maminday, piramin mo nga ito si Ma'am Christine kay nagalawa-lawa na ko nung iya. Nakalawang na ba? Kay dugay man ang wayan kasudlan sang ano. Kalawang na? Oo. Yan pa na siya cook, mawala ng kalawang. Maminday, medium lang para pasok. Alam na siya ka na American size o Filipino size. Ay, gikalawang na, G, makaraya. Mamarina, kuya mo kayo sila, tapi ka. Ay, naku. Yes, Mama Marina ani, magsige, hindi katuno siya magsulo. Medium na, G. Makarayo, ayan. Ipapackage mo nga to, Maminday, kay Ma'am G Makarayo sa Kuwait. Sa Kuwait siya, Maminday. Medyo kinakalawang na ko na eh. Para marinisan. Sobra pa sa kalawang, Maminday. I-start ka na aglaw para dili kalawangon ba? Sa amin nga dito, ano na rin eh. Mga tawag yun? Hindi na matulis ba? Kailangan namin ng hasaan. Ihasa. Wala lang mahasaan eh. Hindi na matulis. Palit na lang diya. May tinda ka na sa kwan? Hindi ko lang alam kung meron sa Kuwait. Palit na lang diya, layo man eh, G. Kung karayo. Sa Cebu, kita ko na sa mall. Meron yan, meron sa mga. Pati magpalit ka ba? At sa mall, maraming tao ay magpalit ka. Ako rin napalit diya. Ko, anak, Maminday, mayo na lang na. Mayo na lang na. Okay. Wala na ibaid, host. Wala ibairan din ni Ma'am Day. Ano lang muna yung sa kamay-kamay lang muna ba? Tingko na lang, inikulig na yung magpaulian. Wala na ibaibayad ang among sundang din eh. Hindi na makatuslok. Gago. Bastos ng bunga ba? Lain na i-translate. Lain. Sana award ng mga quote sa Facebook, mga post yung i-translate. Lagi ura yung mga translate sa... Ganun usapan. Ano na lang ako. 7 minutes na lang ako mga guys ha. Na kayo mag-end na. Asa mo yung sa Inday Day ba? Sa... Manay ka itong... Mississippi? Manay sa Mississippi? Dagan diriji makarayo. O maayo na sit layo sa sakit. O tama yan, Ma'am G. Kaya layo sa sakit na. Bitaw, Ma'am, mapalit ko ana. On-site feelings, Ma'am. Hala, oy, ang topic ba na ay ma-open na. Ano ba rin, nakalimuran lipstick na ba? So sa bulsa, magbiyahe ka, pwede rin, may quick COVID. Naay mo lipstick, makarayo, pwede ra isunod sa bulsa, ha? Delikado, maaari ka ba? Basta magbiyahe ka, yung munang i-quick COVID pa. I-lipstick mo sa mukha mo ba? Ganun. Kala mo lipstick pa rin, yun pala, tatawa na yung tao. No open guys, ito po ay usapan mga professional. At saka hindi pa sana nakaranas ng mga ganito. Makinig lang kayo at makakuha kayo ng mga lessons. Yung hindi pa nakaranas, ranasin yun ha. Naloko na dili ko anang lipstick, ma'am, kay basin dili na matanggal.
Mabilin ba? Masih mag-clams. Dia sama biji kong ka-open sa ko sa shop. Hmm? Ah, oh, sige, sige. Sige, ma'am. Lynn, ma'am, yan meron ko. At 5 minutes lang mga guys at ako ay mag-end na kasi punta pa mo CR eh. Sino gusto mong sumama? Sino gusto mong sumabay? Gago ng buwang ako. Bastos. Wala na rin naman eh. Tawa si Ma'am G. Oy, mas nindot. Hinoon G. Makarayo, ayaw pod idasok. Dasok. Bali lang, Ma'am J, kanang hikti ba, para huwag mabilin, imura di karon. Utang nga na yung nylon ba? Ayaw gidasok todo ba? Eh, basit lang maglapos. Utang nga ng nylon, para huwag Mas markap, sige ra ngisi ha. Ayaw pamiya. Lin na rin ka. Nagpunta na doon sa ma'am sa CR si Ma'am Lin. Hikta lang yung Sabay-sabay mga po kasi. tayo pumunta ng CR, mga kaibigan. Pagkatapos ko na mag-ilis, 4 minutes na lang At sabay-sabay tayo pumunta ng CR. Habisin ko na ako, madasok na ako. Hiktan lang nylon ba, para kung madasok, bitaro na lang nylon. Kasi mangita niya pinsit ba, eh. Sakit siya. Ano nito mag-CR? Grabe. Kasi maganda na kita sa... Ano? Huwag mabilin sa suod, di ka lang pa, hindi ka pa lang sa suod permit. Tunggu deh, impas ang trabaho niya siya. Ang trabaho, ano na lang ako, 3 minutes na ako. Mag-in na ako para makatrabaho. Ay, just dropping by and say hello to everyone. Formal tayo kasi nandito si Ma'am Nyodelin Manatad. Maraming salamat Ma'am Nyodelin Manatad sa pasok sa bahay ko, Mama. Ma'am Nyodelin, maraming salamat. Formal po tayo kasi meron tayong dalaga na pumasok. Mga original. Si Ma'am Nyodelin Manatad. Bak nga nung si Marina, di pa to daga? Dalaga pa. Amuran ako talaga, sige katawa. Gunti po ayaw idasok sa tenggil raman ng lamig. Tama na tayo sa natin at saka mayroon tayong bisitang dalaga dito. Si Ma'am Nyodelin Manatad. Baka ma-open ba kasi ito yung topic natin. Malingaw na na. Magbasa na. Mura na lang din mga Marina. Kasi di katawa. Sakit nga sa tiyan ko eh. Itong baka doon talaga ako napatawa sa yung masarap pa na at saka idasok ba. Guniti pod, ayaw idasok na tinggil raman ang nalo. Nag-term bang tinggil? Yatis, aslir ka ayo si Mamintay. Hindi ay naman. Madasok lagi na kay Gilami. Ano mo na? Fighter ka rin. Aslir. Sige, sorry. Mga guys, 2 minutes na lang ha. Akot ako yung mag-end na ha. Parang nakaramdam na ako eh. Ito dito. 2 oras na ako mga guys. Tawa si Ma'am J. Nararamdaman niyo ba yung nararamdaman ko mga guys? Ay, bali na sinara. Ako yung nagugutom na. Nyodelin Manatad House po. Sabi ni Sir Honaro Motovlog. Wala nang dikit-dikit baba ka daw po ng bahay mo, Ma'am Nyodelin Manatad para balikitan ka ni Sir Honaro Motovlog. Si Ma'am Roberos ay pabidyo-bidyo lang, nakikinig lang sa usapan natin. Ma'am Roberos, may shoutout sa'yo, Ma'am. Magkuha na po na niya ba din? Magkain ka lang dyan, Ma'am Roberos, Naloko na ha, gutom na rin kami. Manhid lang ang walang naramdaman. Siyempre, pag nagutom ka talaga, Ma'am Inday,
maramdaman talaga yun. Ma-ulcer ka pag hindi ka kumain, di ba? And po, nagbaba po ng bahay si Ma'am J. Macarayo. Lablabin po natin siya mga kaibigan. At saka si Sir Honaro Motovlog, nagbaba rin po ng kanyang bahay. Ang mga kaibigan, 2 minutes na lang po at ako'y magpaalam na sa inyo ha. At ako'y may naramdaman na sa aking katawan. Medyo, kahit malamig ngayon, medyo mainit. Joke lang. Maraming salamat sa mga kaibigan ko na pumasok sa aking ilis. Maraming salamat sa inyo. Sana bukas ulit makasama ko ulit kayo mga kaibigan. Makasama ko rin kayo sa inyong ilis. Ano lang kayo message na lang ako pag mag-ilis kayo. Ricky Barquilla. Ang YT ko po. Ay ano ko po ng yung account ko sa Messenger. Message lang po ako sa Facebook, Ricky Barquilla. Para para makasama niyo rin ako sa YT niyo, sa LS niyo. Same here, Ma'am Inday, manhid na rin ako, gusto ko iba naman. Hindi ba nang usapan na punta sa kaya? Habi sa niya na, ganahan, Ma'am Inday. Sa SG Macarayo, subukan mo. Ay, grabe naman. 1 minute sleep, mga kaibigan at ako'y Ay, 1 minute. Okay. 1 minute. 1 minute. At ako'y mag-end na. Medyo ang karamdam na ako, Ma'am Inday. Ginawa ko lamig. Ano ko? Ang lamig. Nangangati na. Malamig kasi mo yung hangin. Ayaw ko, Ma'am Inday. Baka masanay na ako, wahaha. Mas maganda yung masanay. Maganda nga yung masanay para alam mo na kung ano gagawin mo eh. Ma'am Inday, maraming salamat Ma'am Inday sa pagpasok mo sa ilis ko, Ma'am Inday kakaiba ka talaga. Kay Ma'am Yam Ironico, mega shoutout sa iyo Ma'am, kahit may trabaho ka. Ma'am Ruby Rose, Ma'am J. Macarayo, kay Ma'am Jeneline Manatad, Jeneline Manatad, kay Ma'am Marina, Alata ka na. Kay Sir Honaro Motovlog, kay Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, kay Ma'am, isa iba pa po na na pumasok dito sa ilis ko. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko Sana bukas ulit magkasama ulit tayo. At sa ilis niya rin po magkasama rin tayo. Ricky Barquilla po ang aking Facebook account para chat niyo ako kung mag-ilis kayo para kasama niyo rin ako sa ilis niyo. Doon din tayo magkwentuhan ng magagandang kwento. Bisan nun niya ganahan na ayaw ko maminda. Ang lamig pa naman dito Halata na host. Alegria oy. Sige na oy, balik na ko trabaho. Sakit akong puson isti ulo. Walang naman host, umaga na pala dito alauna na. Pwede mo pa makalabit yung mister mo Mama Inday. Masakit na tong puson niya bali, naghanap ng ulo. Masakit na yung puso ni Ma'am Christine, naghanap ng ulo. Mga tulog na tao, yung kumana po. Yung Macarayo padikit sa akin, sabi ni Honaro Motovlog. Ma'am J, adikitan mo raw si si Honaro Motovlog. Maraming salamat si Honaro sa sa bahay ko Didikitan nga po niya ni Ma'am J Macarayo si Honaro. Kahit 5 idikit yan sa'yo, pwede yan. Mayroon yan ninja. Mga kaibigan, maraming salamat po sana po ay masaya tayong araw na ito. God bless po sa atin lahat. Bye-bye po. Tapos na, ligo na.